Eto na guys, moment of truth na tayo guys. Tignan natin kung gagana mga kachodo. Pag hindi, nako, goodbye ang ating 2,300. Eto na. Subukan natin. Sige sir, i-video natin. So may nakita tayo sa marketplace, 2,300, genuine siya na pang V2 no, Honda Click V2. Tingnan natin mga katodo, sana gumasya at pupwede siya sa ating Honda Click para matapos na. Kasi ang tagal na ng pagtitiis natin wala tayong panel gauge. Ito gamit natin ang motor ni Utol. Ito, iba na yung arangkada nito. Smooth ng arangkada oh. Lakas ng brake. Bagong palit yung brake nya. Palitaan ko kayo guys pagdating natin dun ha. Alright mga katodo, nakuha na natin ang panel gauge no. All good naman daw sabi ni seller. Maayos naman kausap si seller. And in case na may problema yung panel gauge, pwede natin ibalik sa kanya. So walang way na i-test ito, kaya wala tayong choice, susugal tayo ngayon dito. Pero legit na Facebook account naman daw. Shoutout kay sir. Shoutout na lang natin si sir sa vlog natin no. Para naman dito sa mabilisang review sa motor ng kapatid ko. Guys, naayos yung problema niya sa kabig dito sa manibela niya. Wala nang paling at napaka-stable na. Grabe si Moto ERT. Ang galing ng ginawa niya dito. Nagawan niyo ng paraan yung problema ni Utol sa manibela niyan. Kaya guys, kung sino man sa inyo ang may problema sa ganon, sa ball race or nginig sa inyong mga manibela, lalo na sa mga Honda Beat users dyan, bisitahin nyo sa may Binangonan ang Moto Shop ni Moto ERT. Solid yung magiging experience nyo sa pagpapagawa nyo ng inyong mga pinakamamahal na motorsiklo Panalo yung ginawa dito. Eto na guys, moment of truth na tayo guys. Tignan natin kung gagana mga kachodo. Pag hindi, nako, goodbye ang ating 2,300. Di na ako maghubad ng helmet para kung sakaling kailangan nating ibalik agad, ibalik na natin agad guys. Eto na. Subukan natin. Sige sir, i-video natin. Hopya, gumana! Testingin ko lang po. Sige boss, sige boss. Mahirap ko na lang. Gumana, alright. Yo, what's up mga katsada? Mission accomplished for the day guys. Woohoo! Kita nyo ba yan? Ayan na guys, so woohoo! So, galing no? Sobrang natutuwa tayo guys kasi gumagana na siya mga katodo. Alam na natin pag wala na tayong gas. Ay nako, nakakatuwa. Grabe, umabot pa tayo ng kainta para lang mapagana at maayos itong ating panel gauge. Ganun pala yung feeling ng parang nagbubuo ka ng motor no? Iba yung satisfaction pag nagawa. Ang tindi. Sobrang nakakatuwa talaga mga katodo. Ako din no, tiwalang-tiwala na rin ako dyan sa Moto ERT. Kasi talagang, hindi aabusuhin ba? Hindi ka abusuhin na, ito, kailangan palitan. Kahit pwede pa naman. Talagang sasabihin nila na, pag pwede pa, pwede pa. Tapos aminin natin mga katodo, di ba? Na may iba sa mga shop na magpapatingin ka pa lang, susungitan ka na. So, doon yung mga ganun yung medyo nakakailang talaga no, na magpapagawa ka, susungitan ka. And kumbaga parang masama pa yung loob nila. Hindi ganyan dyan sa Moto ERT. So ayan guys, ang pagkabit tayo, first modification natin sa motor na to, itong kanyang handle grip, na tayo ay sobrang happy no, kasi grabe na yung grip ng ating motor. Nakakatuwa may odometer na tayo. Okay, sa ating mga napagawa ngayon mga katodo is itong panel gauge. Nagpa-change oil tayo, gear oil din, pinalitan. And then yung coolant din pala natin pinagawa natin. Tapos itong RCB natin na grip, ito yung isa sa pinakauna nating modification sa motor na to. Actually, isa sa pinakauna. Ito talaga yung pinakaunang modification natin sa motor na to, yung grip. And then ayun, yun lang naman ang ginawa. Natagalan lang talaga tayo dahil dito sa panel gauge na to. But as of this moment, all good na tayo mga katodo. Ayan, gusto ko lang i-shout out si Kuya Jason ng Moto ERT at si Avatar na nag-alaga sa motor natin.
maraming salamat sa pag-aalaga ninyo. Sobrang nakakatuwa na genuine ang kanilang pagkikare sa ating motor, no? So thank you sa inyo. And of course, shout out din sa nabilhan natin itong panel gauge. Hindi ko nakuha yung pangalan ni sir. Thank you so much sir. Napaka smooth ng transaction natin kahit mabilisan. Lumipad tayo ng mabilis papuntang Cainta. Talaga namang in-accommodate tayo ni sir. Shout out sa iyo sir. And of course mga katodo, shout out, a huge shout out sa aking kapatid na si Paul. Brother, maraming salamat sa pagsama sa akin today. And as always, talagang sobrang maaasahan ka sa lahat ng bagay, sa lahat ng aspeto. Sobrang thank you brother. Alam ko busy ka rin, pero talagang sinamahan mo ko dyan. And thank you so much sa'yo. And of course, maraming salamat din sa inyo mga katodo sa pagsama ninyo sa ating adventure for the day, kung saan napagawa natin ito, ang ating motorsiklo, ang ating Honda Click na version 2 2019. Maraming salamat sa pagsama ninyo, lalo na sa mga tumapos ng ating video, no? Kung umabot ka sa point ng video na to, shout out sa'yo. Ibig sabihin nun napaka-solid mo. Thank you sa'yo. And also, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And i-ring mo na rin yung notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga videos. And of course mga katodo, wag nating kakalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin guys, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out mga katodo. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah. Go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.